May nagpatuging surat sa kanyang mga unan sa kanan mo, sugod sinigaw ibahan pagsabagan pagsabagan na nangyayon minsan nalulungta magpapulong sinta mo sa sa tayo maroon muna sa halat mo, sugod sinigaw ibahan pagsabagan na nangyayon ang tulis na sinagda na dapat na yun sulat pagsabagan na nangyayon minsan nalulungta magpapulong kasi pagsabagan na nangyayon ang tulis na sinagda na dapat na yun sulat pagsabagan na nangyayon minsan nalulungta magpapulong kasi sinta mo sa okay na. Okay na magtira sila ito. Oo, may natala.